lakas, ng pagpupuri, pagdatikil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapabutin po kami ng pagbati at may pagmamahal pong pag-alala sa mga turo't aral po ng ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at ang ating din pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po kami ng pagbati sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga beloved workers. Isang magandang hapon na po sa ating pong lahat. Tunay nga po na maging kami rin po mga minamahal na mga piling kupunan po at kinahabagang kupunan dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nais pong magpaabot ng pagbati sa lahat po ng mga haligi ng tahanan, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, sa ating pong beloved minister Will James Almeda Jr., sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, at higit po sa lahat, sa ating pong Ama po sa kalangitan, ng isa pong Happy Father's Day po. At bilang pasasalamat po mga minamahal, nais po naming awitan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. I've searched the world, it couldn't satisfy. No one's ever gonna love me like you do. We lift your name higher and higher, más y más alto te levantaré. We shout your praise louder and louder, más y más fuerte. Nadie como tú, glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo, there is none like you, glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo, nadie como tú. Nadie. Of your name, you are the King, and you will always be. Yesterday, today, and forever, you're the same. We lift your name higher and higher. Ang iyong pangalan ay tataas. We shout your praise louder and louder. Aming isisigaw, walang katulad mo. Glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo, there is none like you. Glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo, nadie como tú. Glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo, there is none like you. Glory, glory, oh, hallelujah, oh, Jesucristo, wala